I-try natin open. Ito mga ganito. Malaman. Wala. Garbage. Cock display. Tara, let's see kung anong meron. Oops, puro kahoy. Puro kahoy, let's see. Oops, what is this? Oops, wala nang laman. Wala nang laman. Kinuha na. Ano? Oops, candle. What is this? Is this a Cetaphil moisturizer cream? Open naman siya, oy. May something dito, eh. Hold on. Ay, it's broken. Sira. Check natin dito, guys. Oh, first time kong may nakitang open ito, pero hindi ko alam kung anong laman. Natin. Okay. Open na naman siya, guys. Hopefully. The same thing lang. Box. Kaluka. Same thing. Okay. Open natin ito. Ay. Okay, guys. Tignan natin kung anong meron. Uy. Ano to? Cage sa frog. And then merong something dito. Tika muna, guys, ang ginaw kasi. Taxi, tignan natin dito kung ano meron. Ay, may something dito. Ano to? Why there's a lot of bread? Oh my god, there's a lot of bread. Somebody threw breads here. Oopsie, uy. Uy, may bucket. Mga sira man itong bucket na ito. Ano to? Ano to? May pizza. May mga ano to? Coffee. Ano to? Ano to? Ano to? Okay, wala masyado, guys, pero kunin natin ito. Magagamit man ito, oh. Okay, wala. Si Tommy.
Tissue. Let's see, let's see. Hindi natin makita kung hindi natin i-open. Hold on ha. Kung anong meron guys. Baka may tinapon silang goodies sa ilalim. Wala, puro styro. Okay. Tingnan natin. Another plant, I'm not taking that. Parang disim lang siya guys. The raccoon is over there. Andun yung raccoon. Andun yung raccoon guys. Ayaw natin guys. There's a raccoon. Raccoon inside. Okay guys, dito tayo sa kabilang tindahan. Akala ko guys. Oops, anong meron dito? Let me see. Tignan natin. Let's see kung anong meron. Uy. Uy, may something. Uy, broken. Is this a candle? Candle. Okay. It's a candle. May mga candle guys. Mabango man siya. Kunin natin. And then uy, hala, ang ganda nito oh. Ang ganda nito guys. Oh, ang ganda niyan oh. Ano to? Oh, maganda oh, mga ibon. Mga ibon, dalhin ko to guys. Ikunik-kunik lang siya ba? Look. Ikunik. Ano to? Broken.
wala na. Ano to? Ay, shit. Walang laman. Tara, walang laman. May anong mga laman? Ay, may ano sila, oh. Oh, naka-close, guys. Naka-close, eh. Oh, look at that. Puro gulay. Uy, ay, ay. Puro gulay. Uy, CDS pero. Uy, wine pala ito. Sa wine. Walang tapo na wine. Uy, anong laman? Walang laman. Ano to? Ito na yun guys, yung nakuha natin kagabi. Konti lang yung nakuha natin guys kasi wala talaga guys. Malas yung basurahan. So nakakuha tayo ng toilet paper. Malinis yan. Ito yung sa party yung ginamit. And then, let's see kung ano pa to. Ano to? A candle holder siya. May mga candle dito. Nasira siya. And then, itong mga ibon na ito. So yun, mga decorative na ibon. Nasira siya guys. I-glue lang natin yan. Okay na yan. So ito guys, ito yung candle. Yan, kunin natin yun yan. Ito yun siya guys. Ito yung mga sinabi ko guys. Look. So pwede siyang ganon. Decorative siya. Magpatong yung ibon dyan. Ganon. And then ito siya, natanggal siya sa isa. So tignan natin. Buong ano po ito. Nasira po. Yung parang buong ano nila ba. Buong set. Nasira siya. So kaya tignan natin. Ano din ito. Nasira din oh. Yung mga ibon na ito. Maganda pag ibon guys. Alam nyo bakit? Mahilig si Tami sa ibon, di ba? Ah, yung tail. Okay, dito yun siya. Nasira siya. Ito look. So, ang gagawin na lang nito is i-connect. Ganito. Yun, ganon. I-glue na lang, ipag-glue natin kay Mister. Look, yun lang yung nakita natin kagabi na malas-malas talaga guys. Ito yung nakuha namin sa bagong ano, nagpunta kami sa ibang store din. Mga 10 minutes away from yung kung saan kami usually nagda-dive ni Mister. So yun siya. Natanggal din yung ibon niya dito oh. Look, same lang din sila guys. So ano pa dito din? Oops. Natanggal siya. Oy, ano to? Saan to? Ay, natanggal yung nasa ibabaw katulad nito, oh. Natanggal. Ayun siya. Ay, cone pala siya. Para siyang cone ba? And then, ano pang andito? Oh, natanggal din ito. Parang natanggal sila, guys. Natanggal talaga sila lahat, oh, ng biak. So, yun lang yung nakuha natin kagabi. And then, ang gagawin na lang is, i-connect natin sila, guys. I-connect. Ibalik natin siya dyan para naman. So, yun lang guys. Salamat guys sa panonood guys. Kahit fail yung ano natin. Pero at least meron tayong nakuhang mga decorative na ibon. Mga good sign ba ibon? Kasi alam nyo bakit. Si Tami mahilig sa ibon. Thank you so much guys for watching sa ating mga pagdadive. Where's Dada?